Good morning mga kapatid. Andito kami ngayon sa Nasugbu, Batangas. May pupuntahan kami. Pupunta kami ng ayan, Fortune Island. Kasama po yung mga Team Grade 4. Masaya po pa kayo? Kasama ko si Sir Pipa Pips. Good morning po. At sila ma'am. Bakit gusto mo to? Ang dilim, di makita. Bakit? Thank you. Ano po? Breakfast. Kain. Kain. Ma'am Jandy. Si Cyril. Ayan. Malis kami ng Taguig mga alas 2. Dumating kami dito ng 4:30. So 2 hours and 30 minutes yung biyahe namin. Ayan mga kapatid, andito na po kami sa parang reception area ng Fortune Island. Sa gilid lang ng dagat po ito. Maya-maya po, sasakay kami ng bangka, sa mga bangka dyan, papuntang Fortune Island. Pansamantala, dito po muna kami. Alin sa Israel? Ayan. Sasakay ka dyan mamaya. Nahiya pa siya. Kala mo maliit lang, no? Malaki yan, parang motor lang din yan pag tinatapos sa ano. Pero, may dapat sinama nyo na lahat. Kasi kopi lang. Hindi ko namubos eh. Break mo naman na si Daddy. Siguro paiwan ka na ano. Regalo mo kay Daddy. Wala, masabi niya tayo. Babaunan mo naman ako di kasi ano ba? Matagal nga sa kanina.
Sumikat ng araw. Ayan. Single. Ay, hindi na. 46 na si Sir Glenn. 46 sabi niya. Ito nilagay ni girl. Eh, yung una sinabi. Ayusin niyo na lang. Pag na kayo sabi, huwag nyo naman pipilitin yung tao. Dati kasi nakalagay na yung taon. Pinipilit sa bihira. Ito sa bihira. Ito yung pangalan. May sikret pa nga eh. May sikreto nga eh. Ang magkasigitad sila ni ano. Kailangan mo Ano to? 13 yan lahat na. Sino? Kapatid na yun. Pero may jowa yan. Ay, sorry. Ano? 13 na. Sino? Kapatid ni girl. Kahit saan? Kahit saan? Saan? Parang si Angia. Oo nga. 23 pala si ang Kapatid ni girl. 23 pala. Ano ba yan? Wala lang yung kapatid ni girl. Bungol ko. Bulag ka na. Uy, grabe pasapasa na si Bibo. Wala ganun talaga. Sa pamangkin yung ginantin. Uy, 13 na yan. 13 na Bubulag-bulag. yan. Ganun talaga kami yung mamang. Bubulag-bulag. Lagi na lang talaga yung tuloy ko. Sa hinila ko. Ay, lumayas sila sa pesto ko. Kasi pesto Ikaw yung 46. Alam, may success na. Mapanakit talaga mo yung ano, pangalan ko. Ay, sabi na huwag nang basahin yung edad Utot eh. lang ako na, alam mo yung utot na yung Mahaba. puno ng ano. Hangin. Puno ng hangin. Malapit na mag-retire si Mamang. Ilan na dyan mo? Malapit-lapit na pala mag-retiro. Ito daw. Ma'am Beng, 45. Dito. Ha? 25. Yalatang ko na lang ito, ma'am. 8 years na lang, ma'am. Hindi naman halatang. Di ba pinapala yung age ng ano, may 58. retirement? 55. 55 ba? 52 yung Approved na ba? Ay, akala ko To be approved. Wala, mama! Grabe naman yung, alam mo, malapit ka na. Grabe naman yun. Tinanggal niya na yung sombrero niya, ikaw din tanggalin mo na. Ano bang problema mo? Bakit ka ba nakasombrero? Parut ka ba? Pinipintasan niya yung sombrero natin. Tingnan mo yung sombrero niya. Ano sombrero? Wala nang sombrero. Ang ganda kaya nung sombrero. Yung hinanda na niya. Pero ano lang tayo mag... Asan ang sombrero mo? Kung matanda. Akin magsasaka yung sombrero ko kasi maano. Alam mo, ang dami mo na yun. Nasa video po, kita. Sir, kaya ingat-ingat kayo lahat ng galaw ninyo ngayon. Pagtigil ni Sir Glenn, ako naman. May dalawa pala tayo ano. Ako picture lang, walang ebidensya, di maririnig. Ebidensya? Eh, naririnig oh. Lutong-lutong, grabe. Sorry. Pinilit ko na itong... May kasama palo pa yun ah. May kasama gigil? Gigil yun. Pero sinunod ko yung ano ni Mamalu ha, yung request mo, yung chan mo, hindi nakita doon. Ginawan ko yun ng edit na ano. Oo nga pala na. Bakit kayo mamalo lang sir? Paano naman yan? Hindi, ang kay Mamalu kasi ma'am, iba. Gumanyan pagtalo niya. Oo, nandun sa salon, di ba? Nakita ko din yun. Tumaas. Oo, tumaas talaga. Kala ko tatanggalin mo kayo, gumanyan ako eh. Balak sana yung gano'n. Try ko yung moon kung nakita ko yun. Wala, nakawala yung sikreto. Wala kayo. Wala, vlog ako niya. Sir, nakita mo yung mukha ko. Hello. Hello. Ay, may cute-cute na aso dito, oh. Uy, wow. Meron pa dito isa. Hi, cute. Oh.
Mabait naman siya, mabait. Apo. Sinagat. Ano pangalan mo? Tinanong talaga, no? Ano pangalan mo? Oh, parang naririnig niya ako ah. Oh, si... Hindi siya makababa eh. Oh. Cute naman ito. Si Teya. Oh, Teya. Hi, Teya. Teya. Oh. Teya. Teya. Oh, parang bumabatok-batok si Teya. Parang si Chucho. Mama, parang kamukha ni si Chucho. Yung buhok lang na. Parang pag ano. Yung aso namin, pinapamigay namin, walang tumanggap. Mahal yan siya, 25. Basta mga talaga ka lang sa Ayan, itong ganitong klase ng aso, si Teya, ang presyo nito nasa 25,000 po, ma'am. Ayan, yung puppy pa lang yun. Oh. Ano bang lahi po ito, ma'am? Ano po? Pomeranian. Ah, ito pala yun. Oh. Ayan, dalawa ito. Mag-ina po ba ito, ma'am? Ah, magkapatid. Kapatid niya po itong isa na to. Pero meron ditong mga ano, mga dalida, ma'am. Dalida at hindi wala. Kasi ako taga saan po kayo? Hi. Nung nagkasakit yung pusa ng bayaw ko, pina-check up, mas mahal pa sa check up ng tao. Oo talaga pag mga ano sir. Pag yung tao ang may sakit, nagtiis na lang, nalagnat. So, pag mga, Pag mga aso niya ang may sakit, pusa. dapat check up talaga. Tuloy, nakabuhangin tuloy yung sugat ko. Kapag tulog ko, mabilis. Sasakay na po kami ng bangka, papunta na kami doon sa Fortune Island. Yan sasakyan namin bangka. Ayan, si Sir Glenn TV, kasama po natin. Mga partners. So ito po yung bangkang sasakyan namin. Ayan, ready na po. Magsuot na ng life jacket. Ready pero siya wala. Life vest. Life jacket yan. Pero na kung paano tayo nilalagay. Kind of a life vest. Life vest or life jacket. Sir, Wala pa lang ako sa ganito. Sabi. Barado pa tayo. Tama to sa malaki. Okay, ganun. Tali-tali man to. ako naman. Ay, wala kayong ligtas sa video sa amin. Sir, Yan, okay. Suka na ako. Ano ba yan? Ayan, sige. feel free. There's lots of water. Umiikot na. Iikot na, umaalis na tong bangka natin. May nalala ko nagsuka sa bangka. Si pare. Pare alam mga anak hindi nagsuka. Napakaseryoso na po ng mga kasama namin. Yung babae. Yung coordinator natin, naiwan. Naiwan yung coordinator.
Wala, iwanan na yung coordinator. Patay na. Andun pa naman sa kanya yung lulutuin mga pusin. Andun na ka? Ano ba? Parang may nakita. May saging. May baling mahulog ang bag, wag lang ang request. Nagchat na si Kati. Paano yung sabi niya? Ang aga niya lang. ba? Makakaya naman. Ay, ganyan lang. Hindi ko isipin. Umaya ka naman. Ay, malula naman sila. Malinaw kaya to, sir? Try mo. Malinaw yan, sir. Kahit may ganito. Ay, ito lang baka kasi mabitawan eh. Hindi yan. Basta nakatagat yan yung... Hindi gumagana eh. Uy, no, sir, oh, pinagtakbo na sir. Sabi ni Sharapi, wala man Wala. ako nakita. Sir, hindi pala gumagana eh. Gagana yan. Oh, May kanan yan eh, na. ayun. Oo nga, no? Ang kit-kit naman ni Geraldo. Sige pa, sir. Okay. Uy, may nanalo ng loto kagabi. Yan, tumatakbo na. Tumatakbo, lumalaway na kami. Habang lang nandito. Ano yung lang po? Wait lang. Wait lang, wait. Kaya mag-medyas ka na? Kaya naman First time niyo po lahat sa Fortune. Apa? Swerte po kayo kasi ang Fortune ngayon ini-improve. Dati pa walang CR dyan. Dati medyo mas marumi. Ngayon mas malinis siya. Hindi naman talaga to
or sila po yung magbibitbit. Aakyat po tayo doon. Taas po na yun. Doon po natin isi-settle lahat ng gamit natin. Pag naayos na po lahat ng gamit natin, sabay-sabay ko po kayong iaakyat doon. I-explore na po natin habang maaga. Ituturo ko po sa inyo yung mga area na pupuntahan dyan. Tapos po, iiwan ko na po kayo. Wala po magki-cliff jump nang wala po ako. Ang cliff jump po natin mamaya po. Bababa lang po ako para asikasuhin po yung pagkain natin. Basta mag-iingat lang po kayo. Mas pwede na po kayo mag-explore kahit saan. Bawal mag-jump pag nakailo. I-aakyat ko po kayo lahat doon. Tapos iiwan ko kayo. Tapos babalik po uli ako. Tara na po. Yung kaya lang pong dalhin, pwede na po. Yung iba sila na po magdala. Ano ba yung mga Kuya, lahat doon ha. patulog na lang po. Tao po muna, tao mo. Oh, barin nyo na. Pagkatap ko barin. Be, next week daw ang kinder. Yan. Pagkatapos ng almost 45 minutes. 45 minutes babiyahin natin sa bangka. 1 hour, sir. 1 hour. 1 hour. 1 hour. Isang oras. Yan, nakarating na kami dito sa Fortune Island. Ay, pero mo ko dyan dirito na yung ano. Saan bang binyag dyan dirito? Kaya nga, be. Ninang ako. Nakakasal ako doon. Ay, kakasal ka. Labi, may binyagan pa Ako kasi talaga yung bibinyagan. Sarang kumpil. Kumpil pala ni Juan Joanna. Wow! Pa-off-shoulder. Ay, okay, ganito ko na lang. Off shoulder yan. Mamaya may papalikpik diba ako? Yeah. B. Uy! Ano mo nasa yung lahat ng lalaki? Doon siya may pagkain. Uy, bawat kuskus, ano ha? 50. 400 yan. 500 yan. Ito nga, 345 Girl, na pahinga maliit ako, eh. Wala kasi yung sachet yung binibili. Wala na yung mga sachet na ganyan. Ito na daw ang ano ngayon, in na in.